tinatawag ng mga sinaunang paraan kung paano magtawag ng kalapate. Basta mga katokayo, welcome back to my channel. Usapang kalapati na naman tayo. May hawak akong oregano, pero hindi ito yung topic natin, hindi ito yung pag-uusapan natin ngayon. Bali, papakain natin tong oregano mid-meal nila. Kumain naman sila ng umaga. Bali, suporta lang to para sa kanila, merienda nila sa umaga. So mga kalapatid, ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa overfly ng mga young bird. Kung paano natin ito maiiwasan, anong mga paraan ang dapat natin gawin. Ano-ano ba yung mga dapat natin gawin para hindi mag-overfly yung mga young bird natin. Unang-una, syempre, dapat may proper viewing tayo. Yung sinasabi kong proper viewing, dapat yung hanggat maaari yung kulungan natin o your loop ng mga young bird, nakikita nila yung paligid nila. Hanggat maaari 360 yung palibot nila. Madali nilang makabisado yung palibot nila. Yung ginagawa ko sa proper viewing ko, yung kalahati ng loop ko, kita yung paligid. Tapos yung taas naman, nakasara para protection din nila pag malamig ang panahon. Yun ang ginagawa ko. The last time kasi nag-viewing ako, isang buwan lang. Inakay ako nilagay sa loop. Walang maayos sa proper viewing. Wala na ako ng inakay nun. Base sa experience ko, yung proper viewing malaking bagay kasi yun. Nakikita nila yung palibot nila, nakakabisado nila yung paligid nila. Hindi sila mahihirapan kung sakaling makawala sila. Kaya sabi kong proper viewing, yung kita yung paligid niya. Yan. Kita dito, kita rin sa kabila, para nasa ganun makabisado nyo yung na mapag-aralan nila yung paligid, lalo na kung saan sumisikat ang araw, saan lumulubog, yung mga building na nakikita nila, yung mga bagay na nakikita nila, yan yung mga tinatandaan nila. Importante talaga yung proper viewing. Yan nga pala yung anak nila Brownie sa Ninang. Medyo malaki-laki na siya, mga 2 months na yata to. Sa 27, 2 months na to. Tapos nandito yung dalawang young bird naman, nung blue check tsaka nung black velvet. Yung next tip ko is yung dapat 3 months bago natin pakawalan yung 3 months bago natin pakawalan yung young bird natin, para nasa ganun medyo gumulang naman ng mga young bird natin. Para maganda yung view. Bali yun nga, yung gagawin natin. Sa akin kasi yung mga young bird ko, 3 months ko sila bago pakawalan. Or 2 months kung kinukulong dun sa loop. 2 months ko silang nilalagay dun sa loop nila. Kumbaga proper viewing muna ako ng 3 months, ng 2 months bago ko sila pakawalan. Tama, may pinagsasabi ko rito. So yun nga ang ginagawa ko. 2 months ko nilalagay sila sa viewing loop nila. Tapos after 2 months
Doon ko na sila pinakakawalan. Hayaan ko muna silang gumulang doon. Nakakatulong naman siya. Nung simula nung ginawa ko yun, wala na ako nawawalan ng kalapate. Minsan sinubukan ko, nag-viewing ako ng isang buwan, nawala. Kaya mas mainam talaga, sure ball na sure ball. 2 months pala gawin nyo, proper viewing nyo. So, ayun nga, no, nagawa na natin yung proper viewing. 2 months natin silang sunod. Anong sunod? Ang pwede kong i-advise sa inyo, kung magpapakawala kayo ng kalapate na young bird, siguraduhin nyo nasa right timing. Pag sinabing right timing, right time, timing. Ang ibig kong sabihin, naaayon sa panahon. Malikot na naman tong kalapate rito. Ang lilikot nitong mga to. Ayusin natin yung camera natin. Yun. Pag sinabing right timing, dapat i-consider nyo dyan yung panahon. Kasi pag malakas ang hangin, young bird pa yan, at nagpa-practice pa lang lumipad, nagpa-practice pa lang niyang kapisinduhin yung lugar, baka mahirapan siyang makabalik. Yung 3 tips na tinuro ko sa inyo, malaking bagay na yun. Importante yung 3 na yun. At huwag nyo rin gugutumin bago nyo pakawalan yung mga young bird nyo. Kung sakaling mahirapan sila at maligaw sila, meron silang kargada na pagkain. Kung yung 3 bagay na yun nagawa ninyo at nag-overfly pa rin siya, maaari may kasabihan tayo na isang bagay na hindi para sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Sabi nga nila, pag may nawala, may babalik. Yung babalik na yun, huwag dapat dagit yun, ha. Basta kung sakaling may umalis, nag-overfly, huwag na kayong umasang may babalik. Masasaktan lang kayo. Pero kung masunod yun naman yung 3 tips na, siguro 99.9% hindi maliligaw ang young bird nyo. Kasi subok ko na rin yun, eh. Pero kung nawala pa rin siya, hindi talaga para sa inyo yun. Merong nakalaan para dun. Sa mga katukayo, enjoy nyo lang yung pag-aalaga ng kalapate. Mawalan man o hindi tayo ng kalapate, enjoy nyo lang yung pag-aalaga ng kalapate. Kasi yan lang naman nagpapasigla sa atin, pagpatanggal ng stress. Kaya nga nang sinabi ko, huwag kayong matakot sumubok. Mas maganda nga nawawalan ka ng kalapate sa una pa lang, alam mo na, kaysa naman sa huli ka mawalan ng kalapate. Marami-raming pagkain na nawala sa inyo. Kung mawala sila, ngayon pa lang alam na nawawala sila. Basta yung 3 bagay na yung sinabi ko, malaking bagay yun, may tutulong sa ating mga bagong pansir. Huwag niyong kakalimutan, ha, proper viewing ng lock. Tapos pangalawa, i-view nyo sila ng 2 months. Tapos pangatlo, antayin nyo yung right timing. Tignan nyo yung panahon kung maganda. Additional tips, ang ginagawa ko naman pag gusto ko nang pakawalan yung mga young birds, sa tanghaling tapat. Yung tipong hindi sila lilipad ng malayo, mainit, eh. Hindi nila tsatsagay lumipad ng malayo pag ganun. Tanghaling tapat yung terikang araw. Or pwede din naman, no, gawin nyo, pag naglulugon yung mga young bird nyo, pwede nyo nang isabay silang pakawalan. Sigurado tatama rin lumipad yun, hindi yun mag-overfly. Kung sa tingin nyo naging helpful, kung sa tingin nyo natulungan kayo sa video ito, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at pindutin nyo yung all ng notification bell at mag-like and comment na rin kayo. Basta lagi nyo tatandaan, ang pagkakalapate ini-enjoy lang yun. So God bless, keep safe, happy flying mga katukayo.